Sa amin naman po, ang huling balita sa amin po at ipinangako ni Secretary na ng DP po, talaga naman pong tatapusin nila yan at nagagalak naman kami na ipangako niya na umasa daw po kaming matatapos yan before 2028 po. Tapos po yan. Po, for now po, ongoing pa rin yung ating may mga funding pa po na sa ongoing natin pong mga projects ngayon. So far naman po, okay naman po. Wala po tayong nagiging problema. Wala pa po tayong, for now po, mamamonitor nyo naman kung may pagbabago, may mga bago bang contractor. So far po, for now po, wala kayong makikitang nagbago. Wala, yung mga dating contractor pa rin yan. Yun pa rin po. And of course po, tignan nyo pa rin yung proseso ho namin. At makikita nyo naman po at pinapangako naman namin na wala dapat kontrobersya dyan, kung ano yung dapat na 9184 at yung bago. Sumusunod po kami ron. Yun po. I'm still hoping po na may mga buildings dito na talagang as schedule matatapos bago mag 2028 po. The rest naman po ay inaasahan namin at pina-follow up namin yung mga kontratista po at yung mga magbibigay po ng funding na talaga po namang matapos sana. Pero may mga, sabi ko nga po, meron talaga namang mga naka-schedule na matapos yan by 2028. Napaka-approachable naman po ng ating mga representatives dito at yung mga party list po. Ang kagandahan po is nakatutok naman sila sa atin at handang tumulong doon sa mga pag nanghingi tayo ng tulong sa kanila. Talagang napakabilis ng kanilang responde. Kitang-kita yung gusto rin nilang makatulong tayo sa ating mga kababayan. Sa amin naman po, ang buong pwersa po ng Department of Health at particular po ang BRHMC ay naandito po at handang tumulong pa rin at ipagpatuloy yung gusto nating mangyari na hindi na natin kinakailangan magdala ng pasyente sa Maynila na napakahirap po para sa ating mga Bicolano. Kaya ho, pinagpapatuloy namin yung ating advokasya at yung ating inaasam-asam na matapos yung ating mga facility po para makatulong po sa ating lahat.